Alright mga bro, nagpagas kami dito sa Uno 3.5. Ayan, 3.5 yung pinagas ko. Bali nakaka 13.5 liters na tayo ng gas. At nandito kami sa may Tayabas na Tumi. Lucena, Pasariyaya na kami. Ayan, Pasariyaya na mga bro. Ang oras ay ng oras 10:55, alas 11. Ayan, ang tagal natin. Grabe. Let's go. Sobrang ulan. Dito lang sa may Pasariyaya yung Lucena yung hindi umuulan, pero dun sa Pagbilao grabe yung ulan. Parang bagyo, lakas pa ng hangin. Tapos yung mga sanga-sanga ng kahoy, tapos dahon naglalaglagan. Ang lakas ng hangin. Dito nga malakas lang yung hangin pero walang ulan. Pero doon talaga parang binabagyo. Grabe, ano tong biyahe natin, 11 na, 13 hours na tayo na bumabiyahe. Si Leia pagod na. Sus, grabe to. Basang basa pa yung pantalon ko. Tapos bumili na kami ng itong plastic pang kapote, kasi hindi kami makakaalis dun sa baba ng imi kung hindi kami magkakapote. Talagang mababasa kami. Dito nga lang gumanda yung panahon. Sana naman sana wag na umulan. Grabe, sobrang hirap. Di ko makita yung daan. Tapos medyo bumabaha, kaya yung mga lubak merong mga tubig. Kala mo pantay lang pero lubak pala. Talagang shoot ka talaga. Grabe na to. Alright guys, 13 hours na tayong bumabiyahe pero nasa Sariaya pa lang tayo. Aabutin pa tayo ng 2 hours mahigit, 3 hours. So ang takbo lang namin 50 kilometers per hour lang yung takbo namin, kasi nahihirapan ako. Tapos may mga kasabay pa kaming bus, truck. Ang hirap sumingit kasi baka magkamali ka, matumba. Nako, dun ka talaga ilalim sa mga truck. Dito maluwag na. Saka hindi na masyadong lubak. Hindi na namin tinanggal yung kaputi kasi nilalamig kami, basa yung mga damit namin. Tumagos na, pati yung shirt ko tagos na eh. Pero tuloy pa rin tayo mga bro. Makauwi lang. Tuloy pa rin tayo. Grabe na tong biyahe natin. It's getting worse. Ang sakit na ng mata ko. Yung tama ng ulan. Kasi yung hindi ako makapagsarado ng visor dahil hindi clear visor yung smoke visor yung nakakabit sa helmet ko. Nasira kasi yung clear visor ko, wala akong magamit. Kaya ito, hindi ko pwedeng isarado yung visor dahil sobrang dilim, hindi ko makita yung daan. Kaya tinagaan ko. Ewan ko kung gagana pa yung mic nung GoPro na to kasi nabasa na. Sana gumana naman para maayos yung recording natin. Sinisipon ako yun. Hindi ko na maintindihan. Binilit na namin bumiyahe kasi aabutan talaga kami ng siyam-siyam. Lakas ng hangin mga bro.
Ang lakas ng hangin talagang yung ano, yung motor na nadala eh. Lalo't may kaputi pa kaming ano, plastic. Ito para sa riyaya na to mga bro. Biglang labas naman yung mga ano. Sa Riyaya Lucena. Riyaya na ata to. Pasariyaya. Nilalamig yung pako. Nag-sandals na lang ko. Yung sapatos ko hinubad ko na. Kasi yung ano, yung sapatos ko basang-basa. Naninigas na yung pako. Pati yung kamay ko nga eh. Grabe to. Biyahe natin, ang tagal. Sobrang traffic. All goods na rin naman ngayon. Kahit pa paano, sana hanggang Bacoor ganito na yung panahon. Grabe. Sobrang talagang endurance na pala to eh. Endurance na biyahe. Eh, ganito lang yung takbo ko. Grabe to. Alright mga bro, mamaya na lang. Mamaya babalik tayo.